po mga parantabay mo na sa programang Pulso Publiko sa RPN-DCKI po. Go ahead po. Good morning. Okay, yes, good morning, Mr. Joey. Joey. Joey, okay. Ako po pala si Mr. Jibin Banse, Brigada Scholar Coordinator, Canterbury National High School. So, bali, nag-visit po kami just for the sake of advocacy campaign. So, igawa kami mga information, mga important information regarding the Brigada Eskwela to be conducted on Monday. At on Monday. Yung iba, kick-off daw ngayon eh. Division kick-off, Brigada Eskwela. It is Division Canhirica. And on Monday, May 20 to 25, it should be the formal Brigada Eskwela nationwide. At least malinaw po ng pinakang Brigada Eskwela nationwide mangyayari po on May 20. Monday, hanggang Saturday hanggang 25. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kayang-kaya pa, no? Kasi ang opening ng school days natin ay June 3. Ito yung sinasabing school maintenance week ng DepEd para ma-prepare ang mga rooms which is to be conducive to the learning atmosphere kan mga aki. Especially during kan opening kan June 3. Okay, at least reading, malinis at yung environment natin na kumbaga sa safe yung mga bata. Walang mga pako dyan, mga bubog, walang pwedeng masugatan, walang pwedeng magkasakit po. So mini-maintain natin malaking tulong itong Brigada Eskwela. That's why we are going to take this opportunity now. We're going to invite some of the diverse volunteers to go with us sa May 20 to 25. So, ito na po kaming mga letters which is being distributed sa mga diverse volunteers na they have to participate together with us during the Brigada Eskwela. So, yung mga example, mga parents, mga community stakeholders, LGU, and then mga national offices na ini-invite me during the Brigada. And of course, we have a lot of activities to be conducted. And then yung mga activities na yun, from Monday to Friday, i-discuss po ni Sir Francis. Okay. Si Mr. Banse, ipakisulat po yung complete name para mamaya para salamatan ko kayo. At si Ma'am, pakisulat na yung mga pangalan ng kasama nyo at position po siguro. Pangalawang magbabati sa inyo mga kaibigan at sunod na mangungumusta sa tuwing mga parantabay, si Ma'am, pakisabi lang po kanina mo. And good morning po. Salamat at welcome dito sa aming radio at programa. Good morning po, sir, and good morning po sa lahat ng listeners natin ng Radio Philippine Network. Yan, RPN-DCKI Iriga. Good morning po sa lahat. So, today po, we would like to take this opportunity na i-invite yung lahat ng mga parents na nakikinig ngayon, lalo na po yung mga nagpapaaral sa Perpetual Health National High School. So the same school kayo ni Sir? Yes po. Okay. Taga doon din ako Perpetual, kaya proud ako na binibigyan nyo ng priority at binibigyan nyo ng halaga ang ating eskwelahan sa Perpetual Health. Opo. Elementary or high school ba? High school po, High school. Secondary. Kasi po, last year, nag-first kami noon sa large category for Ayun. the Brigada Eskwela. So, talagang kailangan namin. Proud naman ako niya. Nag-first pala yung Perpetual Health, di ba? Kaya po, this moment, yung mga parents po na nakikinig ngayon, sana po ay makiisa kayo sa Brigada Eskwela natin, which will be on May 20 to 25. Pero po tomorrow, we will gonna have the advocacy campaign Peer Barangay. So, magsisimula po tayo sa Perpetual Health, Santa Teresita, San Andres, Navabarira, Morok Bosok, Ogay, Santa Cruz Norte, San Vicente Norte, Tubigan, at lahat po ng areas. Atlan Barangay na ba yun? Atlan Barangay po siya. Yun. Pero yung mga barangay po kasi yun ay marami yung nagpapaaral doon sa Perpetual Health National High School. So, before po talaga yung start ng brigada, sa 20, ay pupunta po kami doon sa barangay, nakikoordinate na kami doon sa mga barangay officials. Kasi para pagpunta ng mga nanay, yung mga magulang, na magpapa-enroll, lalo na yung mga grade 7, alam na nila kung ano yung gagawin nila.
Correct. Pag sinabing ang dadalhin nila itak, dapat itak hindi kutsilyo. Kasi yung itak pwedeng panghawan yun. Ano? Pwedeng pang basing o pag ano ng mga damo. Gagamitan sa paglilinis. Paglilinis, Ganyan po, tama. para mapaganda yung ating school. And also, we would like also to invite everyone, yung mga parents po, tsaka yung ating mga grade 11 mag-senior high school, na i-consider po na mag-enroll sa Perpetual Health National High School, considering that we are offering 3 courses. 3 courses po. Ano po yung mga courses? General Academic Strand, Accountancy, Business and Management, and Technical Vocational Livelihood, specializing in bread and pastry NC2, food and beverage NC2, tsaka hairdressing NC2. So, ibig sabihin, pasok ba yun sa vocational courses o pasok yun sa K-12 program ng DepEd? K-12 program po, kasi covered po yun. I Yung see. K-12 program po kasi is from kindergarten hanggang senior high school. So, ano, diploma pa ang ibibigay nyo sa makakabil ng ganyang or certification? Actually po, continuation po siya. Continuation. Noon kasi, junior high school lang tayo Oo. hanggang 4th year. Hanggang Pero 4th po ngayon, grade 7 na tayo hanggang grade 12. So, yun ang mga courses Yun na ang sa mga... high school. Kaya Oo. pala- Pero yung perpetual, yun po yung tatlong offerings na meron ng school. Pakiulit mo nga mo kasi magandang po. mga courses. So, ito po yung courses offering ng Perpetual Health National High School, General Academic Strand, Accountancy, Business and Management, and Technical Vocational Livelihood, specializing in bread and pastry NC2, food and beverage NC2, and hairdressing NC2. Ibig mong sabihin, ma'am, pag nakagraduate sila sa Perpetual Health National High School, malaki ang chances na magkaroon kagad ng trabaho. Opo, specifically na yung aming school ay 100% passing percentage sa mga NCs. Mhm. So yung aming pong mga ABM ay NC3 passers. Mhm. Lahat yun, 100%. So, ibig Tapos sila sabihin, graduate. yung mga courses na nabanggit mo, may pwedeng mga makapag-abroad. Opo. Magagamit na nila yon for abroad. Kasi to work in, yung talaga po yung abroad. yung program namin sa school, pinapa-NC namin yung mga estudyante. Magagamit nga yun. Oo. Para may national certificate sila. Mhm. Yan. Napakagaling. So, yung sa Napakagaling. naman po, yung sa TVL ay ganun din. 100% passing percentage kami sa bread and pastry at saka sa FBS. Si Sir po, ang aking kasama po dito ay teacher sa FBS. Si Sir Okay. Eric Sandroman at sa BTP. Okay. Ma'am, si Ma'am... Ma'am Glyza, thank you so much. Mamaya, babalikan natin ng ibang pang program at ino-offer na mga information sa ating mga taga-lungsod ng Iriga. Sa Perpetual Health ba, ma'am, may tanong ko muna sa iyo. Pwede maka-enroll yung galing sa ibang bayan? Opo, Pwede rin pala. Hindi lang hindi po. Sa Hindi Iriga. lang po exclusive sa Iriga. Kahit na po saan pwede silang mag-enroll sa amin. Basta po, meron silang requirements for enrollment. Anong mga requirements naman po yun, ma'am? Baka mahirap naman yun ma-comply. Yung nila, PSA, PSA, so birth Birth certificate galing sa Philippine Statistical Authority. my good moral certificate. Meron po kasing binibigay din kami ng form, tapos may 2x2 picture, at yung other credentials nila from the school, na kung saan sila graduate, nagtapos ng grade 10. Grade 10. Opo. Ayun. So, madali lang naman palang ma-comply. Opo. Yun na po yun. So, sir naman, sir, magandang umaga po, maray na aga po, inot po pag bati tayo sa mga parantabay, pagpabisto mo po and information man po na gusto mong atod sa yung mga parantabay na interesadong marayan sa tuyang publiko sa mga information na ito. Good morning, Sir Joey, and good morning po sa lahat na nakikinig ng programa. So ako po si Francis Richard Villar. Sa Brigada Eskwela po ako po yung technical head sa Committee on Creativity and Innovation. So kagaya po nang nabanggit nila ni Sir Jibin and ni Ma'am Liza, we are inviting po everyone to participate and to come to our school, Perpetual Health National High School, para po sa Brigada Eskwela 2019. So ulitin ko lang po yung mga unang nabanggit. Bukas po, we will be visiting 12 barangays sa mountain areas, mountain unit, and para sa advocacy program. Especially that we have to let the participants know about the schedule. On May 20 po, the first day po kang Brigada Eskwela sa Perpetual Health National High School, may fun run and Zumba po tayo niyan. Okay. So,
Yun po yung opening part ng ating Brigada Eskwela. After the fun run and Zumba, will be the opening program, and immediately right after po kaya mayroon po may mga trainings and seminars po kitang ino-offer para sa mga magpa-participate ng Brigada Eskwela. Since ang aming committee po ay creativity and innovation, so ang idea po kasi karamihan ng mga, especially ng mga parents at volunteer sa Brigada is during Brigada, pupunta sa school, tutulong para maglinis, magayos. And this time, meron pong kaunting twist. Yun nga, aside from the usual na ginagawa natin, tutulong, maglilinis sa school, kung anong pwede natin i-contribute, meron din tayong ino-offer na mga ibang services para sa mga students. Like, yung isa sa aming mga activities, yung symposium on the legal responsibilities and obligations of parents. May mga in-identify na po kitang participants kaya para sa 12 barangays. Na-recommended po ka mga barangay chairman. Another activity po is yung update ng sa ating PNP on the Iliga City War on Drugs. At least maging aware po ang mga constituents kung ano na ang status kumbaga ng anti-drug campaign, especially sa mga youth, para man po at least ma-maintain na naiiwasan na hindi mag-engage sa mga prohibited drug and drug-related activities. And aside from sa Mandi po yan. And then igwaman po kita ng music festival. Where in fact may mga pinag-invite po kita ng mga ma-perform sa Perpetual Health National High School. Kaya from May 20 to 25, iba-iba pong grupo Anong activities po, sir? Pakiulit po. Music festival po. Ang Music apod po festival. is music festival sa Perpetual Health National High School. May mga day-to-day performances po kita kaya na pwede pong abangan kang mga ma-participate sa brigada. Tapos, igwa pa po, may ano man po kita, may special class on baking and special class on food and beverage service. Ito mga para na waiter po. And other activities pa. So, kadakol pong mga activities ang prepare para sa mga ma-participate sa Brigada Eskwela. So, pakulang po siyang usual na malimpya, malinig naman. Mag-enjoy po kita, medyo kakulong activities, matabang po, tapos mag-enjoy po at the same time ang mga participants na may mga prepare kitang mga iba-ibang activities, lalong-lalo na para sa mga estudyante. So, sa mga parents po nagdadangog niyan, kung may mga aki po kamong pinagpapa-eskwela sa Perpetual Health, ipaisin naman po midagos na sa May 20, intended po siya na ang mga magiging participants mga grade 7 and 8 students. May 29 po grade 21, grade 9 and 10. Sa 22 po gabus po from grade 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tapos sa 22 po kaya magkakaigwa kita kang basic or crash course on first aid para po yan sa gabos. May mga bisita po kita kaya halos sa City Disaster Risk Reduction Management Council. Sinunda po ang serving trainers para po ka na special class na po yan sa mga first aid First aid training po. na yan, ano may dadalhin yung mga estudyante or walang dadalhin bang gamit o ano? So far po wala naman. Ang importante lang po talaga yung participation nila. Participation lang. Opo. May mga ma-demonstrate po, may mga matugdo sa inyo kung paano mga basic first aid parameters. Tapos sa 23, ito pong special class on baking and food and beverage service. Tapos aside kayan, may mga agencies man po kitang pig-invite parehas kang PSA, maduman po sila para magtaon ng mobile service. Tapos sa 24 man po, may pig-invite man kita ng mga medical practitioners para po magtawag ng free blood sugar reading, saka information education campaign man po sila para sa HIV awareness and sa PTB awareness. And 25, yan po ang last day kang sa tuyang Brigada Eskwela, closing program po yan. May feeding program po kita kayan, tapos distribution ng school supplies para sa mga incoming grade 7 and 8 sa 25. So yung mga school supplies na i-distribute po, ano po yun? Free or May sponsor po kayan. parang gift or regalo sa kanila Opo. nung nag-sponsor? Opo. Ano, And pero particularly intended po siya para duman sa mga nag-participate sa brigada. So priority na po ang tawan nitong mga nag-participate sa brigada. Sponsored po yan kang batch 1994 kang La Consolacion College. Okay. Marami palang activity. Ang Brigada Eskwela pala mga tugang, mga sir and ma'am.
pag wala ka ibang mga magulang, marilinig lang. Yung Iyo palang po. kadakol ng mga activities na sa indong mapapartisiparan, Iyo po. ma-enjoy ang magulang, ma-enjoy ang mga volunteers, ma-enjoy ang mga estudyante, and ang mga teacher, ma-enjoy man. Opo. Kasi garo fiesta garo fiesta ang Iyo dating, po. di ba? Yung kapagalan kang mamatian, Iyo po. di ba? Kundi mariribayan ng kaugmahan, madakulan sa imong kumbaga sa garo nagkakasararo ka mo sa Iyo. lugar na yan para sa sarong objektibo, para sa karahayan. So, Iyo. napakagaling, napakabilib ako. Sir, si Mr. Erickson. Erickson. Yes, sir. Roman. Thank you so much, sir. Si Mr. na tayo kay Mr. Villar, Francis Richard Villar. Good morning po. Ay, Baliktad po. si Ako Erickson po na pala, si- Erickson Roman. Thank Okay, you. good morning po sa lahat ng listener. Good morning po, sir. Ako nga pala si Eric Sandoman, TVL teacher ng senior high school sa Perpetual Health National High School. Nabanggit naman po nila lahat na yung mga activities namin for the brigada. So, I would like to invite all the organizations to please participate in our brigada, especially to the Tusilian Rinconada chapter and the RUCC Rinconada Car Club. Okay. So, Great. ini-invite ko po kayo na mag-attend and to participate in our brigada on May 20 to 25. So, maraming salamat and hope makita-kita tayo, mag-enjoy, mag-participate while building this our school and having meetings. Thank you so much, Salamat. Mr. Erickson Roman. May tanong ang ating mga kasama sa labas, si Philip Barcina. Philip, go ahead. May kapotan ka sa yung mga bisita mo niyan, Titi, sa studio. Go ahead. On there. Sige. Okay, standby ka lang at siguro parting words na lang siguro kasi ito yung mga guests. Saro-sarong tagirares na nangagadan ng pagkakataon. Sa pangapudan, dapit po sa inapod na Brigada Eskwela na nationwide ang start kani nationwide dapit sa 20 kan bola na presente sa Perpetual Health sindaman po ang nag-aasikaso kani para ma-organize and puro barangay pasinda 10 barangays pan dadayon 12 barangays pan papasyaran nila bago pa po mag-start ang Brigada Eskwela sa Perpetual National High School. Sir, Mr. Bansi, as your parting words po, and again, pangapunan po kaya. Okay, again, thank you very much for accommodating with us in this DCKI. I would like to call some mga stakeholders kan community as well as kan school na Perpetual Life National High School na kayo pwede po mag-participate on May 20 to 25 sa Brigada Eskwela. So although we have a lot of activities or a line of activities, it is being participated of course by the parents, community, local residents, as well as mga estudyante. So yun na nga, sinabi mo kanina, Sir Joey, na bako lang sa in terms of cleanliness or repair, nagigibuin mo hindi mga activities na makakatabang holistically sa mga estudyante. Kaya inialsa mo yung scheme mo yan na nag-prepare kami kan mga napulo ng mga activities para ma-equip ang samuyang mga estudyante, ang samuyang mga participants during the Brigada Eskwela. Okay, thank you so much po. Si Mr. Jibin Banse, si Ms. Glyza Maestado po, ang masunod ng agadan ng niya po, last message or parting words sa ito yung programa. Right po, ma'am. So again po, good morning sa lahat ng mga listeners ng RPN DZKI Iriga. So in behalf po ng Advocacy Committee, na ako po yung chairman and as the senior high school coordinator of Perpetual Health National High School, we would like to invite everyone to be part and join us for the 2019 School Maintenance Week, dubbed as Brigada Eskwela of our school, Perpetual Health National High School, and also to consider enrolling to our courses General Academic Strand, Accountancy, Business and Management, and Technical, Vocational, and Livelihood, specializing in Bread and Pastry, NC2, Food and Beverage, NC2, and Hairdressing, NC2.
So, Perpetual Help National High School, meeting challenges, achieving greatness. Thank you and good morning. Magayon ang boses sa pronunciation ni Ma'am Glyza mga tugang. Si Miss Glyza Maestado, napaka fluent talagang ang niya, accent niya talagang bakunang Pilipina, Magkaroon na talagang po particularly. Pero magayon ang pang information nila, senior high school offered courses na dang kunin ito. Pagka mo mag-graduate sa Perpetual National High School, siguradong may trabaho ka mo. Yan ang garantiya na nahihiling ko. Saka well-equipped sa gabos na kung paano mag-asinso and knowledge kan mga estudyante nindo, nahihiling ko talagang sa tabang po nindo, talagang the best. Kaya pala unrado, awardee ang Perpetual Health Nagwa. Ay, Perpetual Health National High School dahil po yaong kamo. Wala akong kamubagay. Thank you so And much. Mr. Francis Richard Villar, go ahead po. Po, Sir Joey, thank you very much. So once again po, we are inviting all the parents po, especially yung mga nagpapaaral sa Perpetual Health National High School and the students po from grade 7, grade 8, 9, 10, 11, and 12. Kayo po ang priority na magiging participant sa ating Brigada Eskwela. Especially yung mga activities po na ginawa natin are intended for you. And tomorrow we will be seeing you po because we will be visiting po yung mga barangays, 12 barangays sa mountain areas, mountain unit. And we will be talking with your parents, with you, the participants and the barangay councils. And everybody na na-identify po namin magiging participants and contributors sa ating Brigada Eskwela. And in advance po, Sir Joey, I would like to thank the barangay chairman kasi po last May 14, nagpunta na po kami after the election, nagpunta na kami dun sa mga barangay councils and initially kinausap na po namin, nag-anticipatory visit na po kami sa mga barangay that nabukas po pupunta kami sa kanila para makausap na yung mga constituents, so mga magiging participants ng ating brigada. So thank you very much po sa barangay chairman po ng mga 12 barangays na pinuntahan namin sa Perpetual Health, Santa Teresita, Santa Maria, Tubigan, Burok Bosok, Santa Cruz Norte, San Vicente Norte, sa Pugay, Napabarira, Burok Bosok, tapos San Andres, and 12 na ba? Yun, so lahat po, thank you very much po for your usual support and see you po tomorrow sa aming advocacy program. Okay. Yan mga tugang, si Mr. Francis Richard Villar. Ang sunod na, ang pinakahugin. Mr. Erickson Roman, gaya po. Okay. Unang-una, salamat po, sir, and salamat sa RPN na inakomodate kami dito. And ulit po, iniimbitaran pa po kamo na mag-attendar, mag-participate, mag-donar para sa Perpetual Health National High School for this Brigada Eskwela. This is on May 20 to 25. Yung activity po namin and mag-enjoy po tayo doon, mag-participate and mag-donate. Thank you. Thank you so much po kay Mr. Erickson Roman. So sa mga barangay po na dudumanan ninda, siguro po ang mga barangay official, especially ang mga punong barangay, ang sa inyo pong usual cooperation and support, inahagad po ilan kan Perpetual Health National High School personnel and staff, management, administration na suportaran ta po ini, dadako lang naman rin na bagay ini para po sa ikaka-asenso kan sa tuyang mga aki, maging well equipped sa indang sa diri para pagabot kang panahon mapapakinabangan nila ning kadakol-dakol naman rin na mga importanteng bagay. Lalo na yung mga courses na pinag-o-operation po kana sinagit ng eskwelahan. So, kami po nagsasaludan sa inyo pong galing, tibay at abilidad para po mapakaray ang pag-organize kanina maging successful po ang Brigada Eskwela dyan sa Perpetual Health National High School. Thank you so much po. More power and God bless you. Thank you so Salamat much. po, sir. Ma'am, thank you. Thank you po. Live po kita sa RPN. Sentero nga no? Okay. Mga tugang, yaw na po sa linya mo niyan, si Police Corporal, ayun na tanong, ilaw ka nga naman si Philip, no? Bago si Police Corporal Romel Espiritu ka na Baaw Community Relations. Mapicture na kita. Hello. Thank you.
Salamat. Basta anytime po kung may mga announcement po, pasyadulos po kami. Thank you, Sir Bansin. Thank you. Bueno, yung kapapili, pariyon, please kami. Go ahead. Man, magkapalagi ko rin siya, no? Si Philip muna. Mamaya na siya. Mamaya na siya. Herbert Paris na branch head ka na Water, Irrigation City Water District, Madya na Pagkaga. Kumusta na itong mga barangay na nanapulbog ang reklamo, Arungkas Barangay, Salvacion, tapos itong Barangay La Medalla, tapos duman sa may Barangay Santo Niño. Tugod medyo sabihin sana nagkukulang-kulang na supply na tubig sa tinapit ng mga barangay sa siyudad kang iriga ko na doon na solusyon kay ka na Prime Water, Irrigation City Water District. Kinara sa paito na ito sa PCI ang cross si Ronda Jugay. Marina po sa mga nagirin yung implementasyon. Opo, marinaga man po, Engineer Paris. Inot po, ano po ang kasimbagan po nito duman sa problema o kaputan ni karon ng pilit, ano po na aksyon kan Prime Water. Okay po. Okay po. Okay. Sir, ano po ang kasimbagan po kang management kan Prime Water duman po sa kaputan po ni karon ng Philip na medyo nagkukulang-kulang po na supply ng tubig. Namurog na sa Go ahead po. Lik, nawala ba ka? Ang naputol. Lik, naputol ka. Call back. Sabi. Naputol ang linya ni Karundang Philip Barasina. Naka-unlicol kaya pa lang si Karundang Philip, ano, lalo kayang nag-istambay ka sa bago. Oo. Okay, malinaw na. Yes, babalik ko na rin niya kaya Engineer Herbert Paris na Prime Water, Irrigation City Water District, na linya Tatis Barondal Job. Oo. Bakit po, Engineer, pasensya na po. Medyo maluya ang sigla sa opisina sa taas. Nagbaba na kami ni Mr. Philip Barasina. Okay na po, malinaw na po baga. Sir, oo. Po naman sir sa kasimbagan ko naman sa Kapo ng Mukhang Subago sa mga namamating pagluya ang tubig. Dahil sa mga purong part na po kaya Barangay San Antonio, Napupuro, Salvacion, tapos La Medalla. Talagang totally, nahilig mo po ang demand mo nagdi sa baba. Grabe po talagang gamitan. Actually po talagang kung halimbawa, kung nagkukonsumo kang 10 cubic, ang nagiging konsumo kang tao, nagiging 15. Yun naman po, talagang ginigibuan niyo yung paraan habang may pa natutugdog itong source sa Santo Niño. May pambalting po kami sa area na may divert ang tubig, haligi sa baba, ipapasakat mi, padungan sa river unit. Actually po, nag-ribay na din kami ng pump sa La Trinidad, bago po ito, bagong booster pump. And then, pero bakit po, may iguan na kaming final na nahihiling na nagkatubig na sa may parating Salvacion. Dahil naman sa may atubangan po pagkakang simbahan. Kahit di ko lang matanda kung anong simbahan ito. Ay, Salvacion, our legal Salvacion Church. Itong pala ako kayo talagang ito, talagang totally may duman tubig. And then sa sa San Antonio, binomonitor mi. Kung niya na daw, may pang feedback sa technical kasi nasa on-site field. Pero I think nagkakatubig na din po. Pero i-check me din po ulit. So, nagkukulang-kulang po kita ng mga booster pumps sa mga lugar na yan. Hindi po, talagang totally mati. Sabi ko nga, Subago, hindi pa lang sa baba, na kukonsumo na. Kaya medyo maluya ang pagsakap ng tubig padungan sa river unit. Oo, grabe po kaya sir, nasa dry siya, ano kita mo niyan, na season, nasa tag-alang kita mo niyan dahil sa sobrang init kang saldang. Iyo po, pero in terms of source mo po, sa gilid, sa butawan,
Ayong pagbabago sa level ng tubig, dati lang, talaga ang konsumo lang talaga ng tao, grabe. Talagang totally aramdaman po na pirang alto na naman din nag-uuran eh. Kung itong nag-uuran daw ako di Mayo, pinanasundan eh. Oo nga po, no? Pero sir, medyo napupungot lang ang mga, mga concessionaires na garo ngayon dahil nakakasakat ang tubig, dahil nakakatukad. Siguro ngayon dagdagan ang mga booster pump kan prime water para makatukad na ang tubig. Abuto na sindagan supply. Ayun po, ang pinaka-long term solution ni po dyan talaga, si pagtugtog ang source duman sa Santo Niño. Ay, Yun po talaga ang pinaka-long term solution ni para maadsanan talaga itong namamating pagkukulang-kulang ng tubig sa river unit. May final deal na din po kami sa Dirikang Dagat naman, na nag-okay na siya sa terms ni, sa kasunduan ni, ipa-final mi na lang po sa papeles para ma-execute si source development. Pero for the meantime, ang ginigibo mi po, nagpa-valving po kami sa baba, sa particularly sa may Centro San Francisco, para may divert ang tubig, may pasakat pa, paduman sa river unit, madagdagan ang tubig na naglalaog duman sa La Trinidad Booster Pumping Station May. ayun po. Diyan po sa may partikan San Antonio, napigsasabi po nindong source engineer identified na, as in, Santo Niño po, Santo Niño, ano po yan, sa Santo Niño ini, iba na kamong source na identified and anytime pwede na mag-start ang project. Iyo po, may na-identify na po kami location, particularly doon sa may lang siya sa may Rambo property sa likod. Dito, may nagluwas po kayo na bukal duman, na-identify man to kan mga hydrogeologists na nag-aadalag Manila na ibon tong source. Ganyan po, nag-final kami sa Dirikang Daga, na okay na siya sa terms ni. Anytime po, pag nagka-okay na kami sa papeles, talagang magiging full blast ng implementation ng source development naman. So sa madaling sabi po, ang mga barangay na dahil po inaabot kang source, itong mga upland barangay na Iyo po, particularly pag itong natugtog ng source na to, ang mag-benefit po ka to, Barangay Santo Niño, tapos sa La Medalla, duman sa Grunados, doon sa may itong pag diniretso pa doon Santo Niño, doon sa may crossing, pag mo, yung La Medalla part na ito, para at least po, ang source pag sa Butawan, may divert mo na pasakat ng San Antonio, tapos Salvacion. Talaga po kayo, ang source po talaga kanina, halipay sa opisina, sa Butawan Pumping Station. Oo. Pero po, dito sa sentro, dahil man nagbabago ang water level, ang level the same pamanggararay sa source dito sa pinakasentro kang iriga, mayo po kita diging reklamo, mayo kita diging shortage or pagkawala kang supply kang tubig. Majority po may problema dito sa baba, sa sentro. So, nami-maintain ta po na ang tubig ta po talagang malinig kasi mayong pa man na mga taratakla or pa man dahil po sa climate change na pero baad ang magturo medyo apektado dahil sa tag-init mo yan na maapektahan kang weather. Talaga po, araw-araw kami po minomonitor ang quality ng tubig may nag-ikot kaming water quality team na para i-check si chlorine kung ito o mayo. Pero majority po, ito po talaga kami chlorine. Kung ina-assure mo po ang safetyness ng mga tao na talagang potable ang tubig Ayan, yan ang pinaka-importante, ang potable water. Ano po? Dahil sa quality team nindo, nasa monitor kung ang mga tubig ta, hali mismo sa source, bigla laga na pong chlorine. Iyo po, may chlorine na po hali sa source. Tapos may nag-monitor po sa pinakapuro na tigsusupply ang gatong pumping station na ito. Hanggang sa dulo, may nagmo-monitor pa kung the same quality. Iyo po. Kung the same quality of water ang naisusupply duman sa pinakapuro. Iyo po. Very good po, engineer. Talagang at least beginning ko ang prime water dahil mauntok na dahil masupplyan ng tubig ang mga bukid na barangay. Sa ganyan po, pirang barangay sa bukid ang dahil pa pong connection kang prime water.
So, sa bukid po, demi po abot ang Santa Maria. Actually po, ang Santa Maria, nagre-request din nga ni Samuel ng magkaiba man tasin ang source. Oo. Pero, para yun po talaga tayo, hali naman sa source mo sa Santa Teresita, patukad na po itong maray. Oo nga, oo. Yun po. So duman po, suko ka mo duman sa lugar ng Santa Maria na masuplayan ng tubig gunya na taon o sa masunod pang taon. Siguro po mga sa mga sunod na taon, maaabot mo na ito. Kumbaga po, ang priority po kung yung prime water, masuplian mo na itong existing na mga barangay na nagkakaproblema bago kami magluwas. Ay, iyo. Araw ka sa... Kumbaga, Oo. pinasikaso mo na si ibang yaon sa imo mismo. Hindi mo na asikaso. Dapat sa harani mo na bago sa rayon po. Ining San Pedro, mayo pa na yung supply ng tubig nito. San Pedro, San Pedro Mayo pa po. ano pa itong San Rafael, San Rafael, San Ramon, San Ramon, Cristo Rey. Mountain yun, nakarayo na po ito. Dahil na kayang supplyan. Kumbaga dahil pa po talaga kaya, nakarayo na po talaga. Surrender pa, dahil pa kaya. Boundary lang ka Santa Maria, tapos ka Santa Teresita. So sa kanya po, boundary of Santa Teresita, sanaan na susuplayin ta sa bukid na barangay. Ano po? Iyo po, iyo po. Santa Teresita, Santa ano to? Santa Maria? Santa Maria po din po inaabot. Di ba inaabot? Pagkatahid na yan, pero di pa abot ang Santa Maria. Hanggang naman lang po kami sa may Arco. Sa may boundary pa lang. I see. Iyo po. So an may problema ta, Santa Teresita, karo mayo mang problema dyan sa supply ng tubig, karo makusog ang bulos po dyan eh. Perpetual nga, makusog. Nagtusok na pong tubig ni Duman, ganung naayos mo si pump ni Duman sa itong booster pump ibasakat. Medyo naglawig ang tubig ninda. Na dating inaabot sila ng alas 12 ng matanga, may mga reports kami Duman na nag-abot ng alas 10, alas 9, at least tolerable na. Mga pickers na talaga nawawaran. So ano nagkakaproblema lang po kita, part of La Medalla, Salvacion, Santo Niño. Mga puro po talaga, puro. Oo, yan lang ang may problema ta na Iya po. wara talaga supply ng tubig o talagang wara-wara. Ano po, wara, hindi wara-wara. Iyo. Anyway, dahil man po nito pinapabayaan na masuplayan ng tubig dahil sa linaag nitong water booster or booster pump sa may partikan latrine at baka madamay naman sa iba pang mga pagtaray na barangay dyan na magkusog-kusog man lamang ang tubig. Pag-divert ng tubig galing sentro, pinapasakat niyo po. Talagang tigmo-monitor mo nyo na aldaw, kasi sa mga masurunod na aldaw, itong development ng mga ginigibo mi para lang po magsakat ng tubig. Talagang, uulito ko po talaga, grabe po talaga ang gamitan sa baba. Particularly sa sentro, mga barangays dyan. Okay. Siguro po sir, pasensyaan na lang muna kan mga concessionaires, member consumers sa prime water sa yan, kung medyo nagwawara-wara o nagkukulang-kulang ang supply ng tubig. Pero dahil man po kamo nagpapabaya na masatisfied kasi itong servisyo ang sendo po nga mga member consumers or concessionaires sa mga lugar na affected sa panahon na ini. Hindi po talagang ginigibo, mayroon po talagang gabos, mga remedios, mga dapat innovate na para magkatubig po itong mga barangays na mga nasa Puramina po na magkatubig sila. Ginigibo na po ang gabos. Opo. Ang importante, may iniisip po kamong long-term solution and band-aid solution. Yes po. Thank you so much, Engineer Pares, pinaka-boss ka na Prime Water, hindi po sa Ciudad Caniriga. I-follow up ko lang, boss, so ano na sa radio program ta? Ay po. Sabi ko lang kay Mr. Lim na talaga totally nasibot mo na ako bago mag-election Kaya sabi ko sa iya, within this May, may implement itong radio station na to. Kung Okay. na makabilo-bilo na ako. Sige, okay. Okay, no problem. Kaya po talagang magsalang kami dyan, magtuko kami nila. Basta lang kung anong tataramon ni, Okay. baka iba maging impression ng mga tao. Baga, Mm. kasala man niya yung pag-discuss ng mga tao na ninyo, nag-iba pang radio station. Tama man, tangari gatis na mag-preparean man nito, ano? Iyo po. Okay, basta dahil ka magduwa-duwa na mag-call ka lang sa Moya pag kaipuan na nito na servisyo ta para sa radio program ka na Prime Water. Ano po? Okay. Naputol ang linya ni Karundang Philip Baracena. At yan, makakaulit naman ang
Okay, Lep, siguro sa imong parting words with Engineer Paris, right? Pasok tayo na kay Engineer Paris na ating matapos na wala ka Paris. Oo. Walang mga concessionaire Oo. na nawawala ng tubig o kaya wala talaga, di ba? Mm. Sa Sirat Katiriga. Tulad po na po mga sabato. Opo, siguro as your parting words na lang po and sa liwat sa tuwing mga concessionaires na naka-tune in mo niyan sa RPNDC kaya nag-aabang po kan sa endok pong pakaya. Go ahead po. Okay po. Sa gabos po na nakita ninyo sa registration nito, particularly po sa Barangay San Antonio, Santo Niño, Lamidal, Dahil ng Salvation. Siguro po, amagat po na ako ng dispensa o manhin sa nangyaring kakulangan ng tubig sa lugar nito. Talagang totally dahil na control itong paggamit ng tubig niya, talagang grabe ang initan. Pero po, rest assured na ginigibo kang Prime Water Iriga City, as in sa tabang kang Iriga City Water District, na magkatubig tumaan, and then ipapast track si talagang long-term solution na 24/7 magkaigwa ka mo ng tubig. Ilan po yan? Okay, salamat po and more power, Engineer Paris. Back to you, Karundang Philip. Thank you po, thank you po. Thank you. More power. So, yan kami karon ng Joey ang walang kaparis Mhm. na pahayag ni Engineer Erwin Paris na kung yan, sabi nga nila na pinag-aasikaso mga pala Ayo. na mga problema na mga concessionaires sa sinapit ng mga barangay hindi sa Ciudad Gan Iriga. Ang importante, inaabot pa man kaya resident ng tubig. Dawan ikit. Dawa po wara-wara talagang masakit na panahon. Kung yan na panahon din El Nino. Talagang ay na magkalasan ba niya itong mga kababayan kung nagkukulang-kulang talaga kita niya na supply na tubig alipindi sa Iriga City Prime Water District. Okay. Yung sabi, karoon ng gawin sa kuyang heras na informasyon, pagkikipagmulay niya ito kay Engineer Erwin Pares na branch head ka na Prime Water digdi sa Iriga City Water District. Good morning po lang kay GM Loboy Corporal Jr. Good morning, Nanting. Sa iyong mga pag-iriba. Good morning, Nanting. Pagkasabi man kay GM, Padi, Nanting, good morning. Sabi ni Joey Bim, paabot mo man kay GM Loboy Corporal sa kuyang pagpaabot ng good morning sa inyo dyan. Makakabot. Regla. Biniwan si Philip Paracena, RPN, Radyo Randa. Salamat kay Karundang Philip Barasina sa dagdag na yun na report pagkikipag-ulag kay Engineer Paris na Prime Water. Nasa linya man yun yan. Sa tuyang Police Corporal Romel Espirito, Assistant Police Community Relation, dyan po sa Baaw PNP. Good morning, sir. And live kita, naantabayanan po sa RPN DCKI. Good morning po. Hi, good morning po. Good morning, Sir Joey. Aha. Sir, napaabot po kami. Tangarig maaraman mi kung ano po ang mga masunod na mga activities kana PNP, Baaw. Dahil po gusto mi mag-congratulate sa Indo napaka-peaceful ka nakaaging eleksyon diyan sa Sendong Panuaan. And napakatahimik at napaka-orderly dahil po sa presence, visibility at presensya ng PNP, napakagaling at napaka-peaceful po nung nakarang eleksyon. Guide po, sir. Ay, siguro po, iyo po, tama ka po dyan, Sir Joey. Giraray, nagpapasalamat po ang Ipadorami sa mga gambos na ahensya na nagtarapang sa mo upang maging maayos at naisagawa mag po itong pagbabantay sa mga kang nakaging eleksyon po. Sir, sa ngunyan po, ang kapagalanta sa eleksyon nakatapos na, ano po ang sunod din itong mga piglalaanan ng mga gigibo ng mga next program and activities sa Baaw PNP, sir? Sa ngunyan po, aramtaman po na haranin na po ang eskwelahan. Nakiki-ordinate na po itong mga eskwelahan sa mo regarding po sa Brigada Eskwela, sa paglimpya sa mga eskwelahan, sa preparasyon sa nagdadagadang na opening kang krolasiyan po. Ano ang magiging participation po kan PNP Baaw sa mga public school na nangangapunan po sa Indo para po sa Brigada Eskwela?
Sa kanyan po, nag-aagad man po ng tabang itong mga eskwelahan po, tamo yung ipatura na mag-relinig po sa mga eskwelahan nila. May napili na po kamo mga PNP members, mga maskulado ba ang kailangan na PNP Baaw para magtarabang sa pagbuhat, linig, asin pagpintura kan mga public schools kan Baaw? Ay siguro po sir, dahil man gayo, pero dakulon pa yung personal mi po digdi para magtarabang po sa eskwela, sa brigada eskwela po. Siguro dahil nang una magsulot uniforme, magpangharong ng unang bado ta siyempre mapapalaban pa lang po kamo magtabang sa repair, paglinig kan mga public school, mga eskwelahan po diyan. Ay siguro po igo po kami kaya uniforme ko itong inaapod ni pong athletic uniform. Athletic uniform. Iyo Ayun, tama. Ano? Wala ko pwede na itong pangharong lang ta, mamamantsan man yung pintura ko ng kaso. Sayang man, mahal ba ganyan ang uniforme, sir? Ay Pero, siguro po. Ikaw po kami nakadesignar pong uniforme para dyan sa paglinig po. Kaya iyo man po. pinapakonsiluhan ka lang, sir. Dapat pala nakaan mga member ng PNP Baaw. Sa Lunes po kamo ma-start kan Brigada Eskwela. Ikaw pong naka-schedule na po. Yung start po kami brigada eskwela, mag-phone na po sa bike po. Pizza 20 na, ano? Pero kaya, ma-enjoy man kamo sa Brigada Eskwela at kadako lang mga volunteers, kadako lang mga government employees na mga tarabang-tabang, and kadako lang mga activities na mga eskwelahan, bako lang paglinig. Kaya sa hiling ko po, ma-enjoy man po ang PNP Baaw dyan sa siring kaning activities kan DepEd. Ano, sir? Iyo po nga ni sir, sa rupa po itong safety po kang sinipagpararan po, itong safety kang mga estudyante, nakikikulay man po kami ng coordinate na po kami sa eskwelahan. Sa maabot na ako kang eskwelahan po, pinapag-mirog naman po ang mga eskwelahan na mag-provide po ng tanod or guard upang mapreventaran po ang aksidente sa mga estudyante. Lalo na po itong mga eskwelahan na nasa highway po. Ay, tama ka po, sir. Dapat ikaw mag-aray po kahit kitang police on duty sa mga traffic po dyan or barangay police na makatabang po sa pagmantinig ng bulos ng traffic kung na mayang ma-aksidente po. Ay, iyo po. Giraray man po, iyo po nga itong sinabi ko pa sa bago, nakikikoordinate po kami sa mga eskwelahan na patulan man po na mag-provide po sa daning guard o ito pong tanod na harang sa mga barangay po. Iyo Sir, po ang oo. Ano ang magiging itsura kan sa to yung mga member ng PNP Baaw na mga naka-atleta sa Monday? Anong mga daratarang kaya? Kung madarang asada, kagkag, sundang, pintura, ano pong mga itsura kan? iyo po ang importante niyan. Nag-provide na po yun. Ay, kung ano po kang kaya? Nag-provide na po yun ng OICM. Baldi, planggana. Sa pangit mo po magdaran na ang daradara lang sa diri. Ay po po ganaray ng mga gamit. Yung Mag-ibo po itong paglinig sa eskwelahan. Yeah, nambot sabihin na nagdyan para mag-participate talaga. Ba kung ngayon magpagwapo lang, ano sir? Iyo po. Ayun ba, ano sir? Iwan ko ang mandato may pag-arga na maabot na ang eskwelahan po. Yes, sir. Pinaka-importante, inagad man po ang partisipasyon ni kang mga eskwelahan dito sa Banwaan Cambao. Mabuhay ka mo dyan, sir. Police Corporal Romel Espiritu Canabao, Assistant Police Community Relations. At saludo po kami. Nagko-congratulate ka mo sa endo. Talagang very peaceful ang Bao kada kaaging eleksyon. Kasi aktibo ka mong ma-participate mo niyan sa Gigibo na Brigada Eskwela sa Monday, nationwide. Ang Bao, aktibong ma-participate ang Bao PNP. Congratulations po and more power. Thank you so much, sir. Any parting words, sir? As your parting words, sir, baka iwa kang pangapudan. Go ahead po. Ay, sa ngunyan po, sa pangapudan niyo po sa Giraray, padagusan po itong prevention meeting di sa Banwaan Cambao. Padagusan po ito upang maging matiwasay po ang Banwaan Cambao. Okay, sir. Thank you so much po, sir. Thank you po. Thank you so much po. Sige po. Mga tugang, ayan po sa tuyang pakikipagulay. Thank you sa mga on-the-job training talagang mga mahihigos mag-contact. Bicol Connection, matibay mag-connect sa tuyang mga kakaulayan mo dyan. Nasa linyaman si Karundang Rocky Bayugo. Nabuhay ang Rocky Bayugo. Alawig si bakasyon na alit aning Cebu. Good morning, Karundang Rocky. Please come in. Salamat sa karoon ka ninyo. Medyo kaya nalalaki.
Ang balita ko, nagbakasyon ka sa Cebu after election. Para ibalito sila. Kailan ko ka? Ari na pa yung nagkulog sa emo. Wala ko na rin na pa yun. Sa taas. Tama ang simbag mo, matalino ka talaga. And sabi sa kuya ni Vice Mayor Palatlas, paano sinagot ng Diyos? Oo. Na talagang full out at man na talagang muna managya ang dating Vice Mayor na Baduani ba? Kasi dating Vice Mayor sa Tuga. Sabi niya, bakit na naman niya ako naging malaswerte, kundi ngayon to tuwan na paaw, tubos na rasada. Talagang ang ginana, gana tuwan paaw, gana nakaaging eleksyon sa pagin ngayon sa Sudanyo, at yung man ang walang konsyal, mayo nakaalok na ibang konsyal sa ating karugadyo. Oo. Landslide kaya ang baaw eh. Landslide ang Kabangganang Kantimuan na baaw. Ayan na naglaban kaya si Vice Mayor Vice Mayor Lenin Rasap, kay Mayor Rasap. Sa katubago ko natapos ka na densyon sa ako managayong na kuyan magiging na session niya na pagka-aga. Adi ba manuan ka na bao, adi kita dito mga siguro layan din na sabi ka karoon niya siyo. At tagala gali, so iba, meron ka din doon. Pero iba man diyaray, pero masabi karoon niyo, so binirog na siya nila. And katubago, habang nag-ulay kami ni Vice Mayor Malaswerte, nagpupunta ka siya. Pero kanako ka mga pag-interview kaya katubago so taga-prime water, pag-interview mo. Kaya naka-lab-sunod sa tayo mo. And tama-tama man, may pinapog si Vice ni Mayor Rasper. Sa initial na lugar-lugar Orulayan, may iniyo sabi karoon lang nyo, sabi ni Vice Mayor, may talaga ngayon mayo makakapugol. Mayo makontra sa lunyada kana tuwan na baaw. Ilaw nita yaon hindi karoon lang nyo para lalauman ang panagot na pagkapugato kana sinagit ng panuaan na kung saan man na ini pagkabang man ka na patuya kung na-re-elect na gobernador, anak gobernador, gobernador Minister, atin man ang patuyang na-elect na vice governor na tingin na naman. Ang meeting. Sira. Ang mga halulan daw na nakakasal dyan na mga opisyal sa panuan dyan na mga opisyal sa ito. Yan ang napilan na kakalat sila na mas sa lagpan na maasan ko ang panuan ng tao sa kamarkan na patulang mga opisyal dahil na po hindi atin lang kaya na patulang opisyal dahil na ikaliman ito kaya pwede pa rin ka marinig. Dahil na lang ako Vice Mayor Lenin na Malaswerte na pwede pa kontra nito kita grupo ang nagrupukan siguan pa ang natigil. Totoo yan. Nagustagos ang pag-uswag, pag-asenso kan baaw. Iya ba sa niya sa bigla ba naman ni Vice Mayor Lenin na Malaswerte? And kapag kung mapupunod dito sa biglang medyo sa doon sa Turkey at ang malaman pa natin na mapulang. May mga pagkakandaan na pupuno na ulit. Ayo. Ay, bibo yan, bibo. Oo, ang si Vice Mayor
lima na klase ay bata sinayos din sa kung si Mali Dr. Paira. Dapat si Roger Paira yaon sa ano, si Boss Roger sa Grand Victory Party. Kaya sabi karoon na niya sa sabi ni Vice Chairman, kaya dati may paagahan nila mabahaan na ilong, mabahaan kulutan, mabahaan kagado. Grabe ano, pero mabaling grasya. Mabahaan grasya. Saka, hindi ka doon yung ganito sa Lipunana. Ay, okay. Sarong lamig sa Manantig, yan namin sa Rinconada. Kaya kahit ako wala, ang pag-alig yung mission ni Mayor Piling Malaslas. Ipaabot mo naman lang sa mo yung pagpaabot ng congratulations kay Vice Mayor-elected Ling Malasarte. And Paring Rocky, magdigdi ka sabi ni manager, tayo ko kitang staff meeting, 11 o'clock mo niya na aga. Importante yan sa imong presensya. Ito ang kaya pasigawan na ito, nila ikaw sa niya lakaw sa nanya. At kaya sa pinakailan sa ano yung pag-iupugan. Alat ka ni, bago ka magbiyahe panaga, mag-call ka kay manager para may instructionan ka kung ano ang part ka na staff meeting ta, kung ano ang importante sa party mo, diba? May taram na sa imo ni manager, ano? Okay? Okay. Mga ito kang si Karondang Rocky Bayubo and report halit dyan sa Sangguniang Bayan kan Labuak Camarines Sur. Ngayon po, mahanap po ilang po kami at yan mabalik sa programa. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool, day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Let's room for short time. Apartment, ladies, ladies freezer, and storage space for rent. Also great land for sale at Truly 20 Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iligan City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Sumunod ka doon, Sans. Sunod ka doon, pinararehas mo ng GCP. Ang pagkabuhay nin tao sa kinabahan sa rumay, alagan ang kalagkagadaan siguro. Sa pagdatong kan sa kuyang kamuntuhan, kita nagahanap ni makakadamay. An A. Vega Funeral Services, wala ko rin na maestrado, mananauman niya unta kan 1973, nag-ofresi rin kalidad na serbisyo, alaga sa baba asin rasonaring presyo. A. Vega Funeral Services, una ko rin na maestrado, madali sa nanghanapon, ang main office, yaon sa San Miguel, Labuak, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Labuak, asin sa Banuan, Canpili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadiro ng the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal and NBI Manila, sa Romana license in Balmer with license number 749. Ang A-Vega Funeral Services, una Corinari Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apunan o i-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Forinario Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Sama na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan. Tapos penging yelo para sa tubig.
Masyadong magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente ng hindi naglalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ang fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada ng yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Mura at may kalidad ng salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang leading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Irigan City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Moore and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tanzan, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, triangle granite tiles and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iriga City, Moore and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Moore and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Moore and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Ako po si John Arcilia, nakikiusap sa aking mga kapwa Pilipino. Isang tabi muna ang ating mga alitan. At kahit isang minuto lang, tumayo tayo bilang isang bayan sa ilalim ng isang watawat. Sa National Flag Day, May 28, alas 8 ng umaga. Stop and salute the Philippine flag. Magkaisa tayo sa isang nationwide flag raising. Isang minuto lang para sa bayan. Mga togang, balik kita sa programa. Abutan mi po ng good morning ang mga Facebook Live viewers mi sa RPNDCKIN sa Sakuyang personal account. Good morning kay Emilio Alvarez, Joe Trinidad, Ili Mendoza, Florence Taday Pilapil, Wilfredo Maniguez, Mar Ibuan Osorio. Thank you so much for watching and happy listening. God bless you always. Sharing man, good morning kay Harold James Santos, ang sakuyang pamangkin. Ang aking pamangkin nag-watching sa aking programa. Thank you so much, Harold James Santos, regards kay mama mo at sa kapatid mo at sa inyong lahat yan sa Manila. Kay batchmate Tess Rimando, good morning. Thank you so much for watching. Magandang buhay, batchmate Joe, sabi niya. Magandang buhay din, batchmate Tess Rimando. At sa kapatid mo, kay Maring Margie Rimando. Paabot mo na lang ang aking pagbati sa kanya. Siring man kay Florence Marie, good morning.
Thank you so much for watching. Kaya Vic Nepomuceno, Vic, stay healthy, stay beautiful, stay sexy, kasi kita sexy. Sige na bagat, Vic ang taba. Kahit ito si Vic, Miss Naga City ni, magkayo ng marihawa kayo nag-miss sa Naga City ka na mga panahon. Kaya na-inlove ang saguyang sulusulong brother. Sharing man, good morning kay batchmate Emily Cabasi. Thank you so much for watching. Regards na lang Vic kay Mavic, basta pag nagpa-share ka sa Bicol, sa Naga, magpa-share ka man sa mo sa Iriga City. Iatid mo Clement, At ang ariga mga kararigos na kita dyan sa BMC Resort. Iba mo si Mavic. 7 minutes before 11 o'clock kanina pagka-aga hanggang 11 o'clock na lang sa yung pag-ribanan sa programang Bicol Connection. Good morning, Liwat, Kinda Joselito, Brizuela, nag-watching kay Triumphante Alma, Rodolph Calvary, Rosemary Bermijo, Danilo Jesus Payos, Milbana at Nobot. Good morning. Thank you so much for watching. Sirimang kay Amy Aguado Guanzon, Rapi Competente, Kagawad, thank you. Kay Manoy Hirmil Tutoy Portuno, thank you so much for watching. Kay Manoy Danny Cuerdo, kay Emily Cabasi, at kay President Domingo Binsal Lastrilla. Thank you so much for watching, press. Kay Joey Everett, kay Nick Reprosado, kay Akuto, Megan Alessandra Salva Garcia, good morning, thank you. Kay Merly Parogino, Corindain. Kay Maria Marua Stay, happy birthday. And may have many more birthdays to come. Wish you all the best. More power and God bless you. Salamat po sa inyong pag-watching and pag-antabay sa tuya pong programa. So mga nagkontrol pa lang dyan sa airport, sa Project Airport, na mga alkalde ng Garana naman So mga alkalde man kandidato na nagpunta sa PDA Dadaraog, sa Perlian, pambihira Pero mga tugang, 19, igwa kita digdi yung 35 municipality sa Camarines Sur. Ang 19 digdi yung mga nangganang alkalde sa mga kaalyado po ni Governor elected Migsa Villaferte. So ang 16 digdi, aliman sa kalaban na partido. Kaya majority pamanpunggirari ng mga mayor ng Garana sa Camarines Sur, 19, kalyado yan ni Governor Mix Villaferte. Sa Sangguniang Panlalawigan naman, ang nangganang Vice Governor, running mate niya, si Mita Papin, ang bagong malaog na membro kan Sangguniang Panlalawigan, hali sa partido kan Timon Kamsur. Kalyado ni Gugmix. Ang apat digdi, opposition sa lado man ng kalaban. Alagad may additional pa itong na mga bagong nailir na board members. May Liga President SK, saka itong association kan Councilors League. O yan, bali plus 3. So magiging siyam ang sanggunian panlalawigan members sa lado kan administrasyon. 4 lang ang opposition, ang presiding officer sa administrasyon pa. Ang mga sanggunian kaya, kawat ini by number games ini. Kaya kung ano ang boses ka majority, yan po ang kadaklan na
minarihinar, as in nangyayari. Daw dyan ang busis ka na minoriya. Dawa sa Senate, dawa sa Congress. Iyo po ba gano? Mas powerful ang busis ka na majority. Si Noel Padi, nagdadangog sa imo habang nagduduyan, sabi ni Karundang Cha, binaobra. May staff meeting ba kita ko niyan na alas 11? Pwedeng Cha, ang sa mo yung musical director di, ang sa mo yung pagiriba sa technical department na sikat-sikat sa sayang programang Ballroom Master, ano. At the same time, musical director kan RPN DCTI Iriga. Si Karundang Cha, pinaobra. Diyan sa Banuan kan Bato Camarines Sur. Kadakol pala ang mga listeners na dyan, ano. Si Noel nagdadangog ka pang nagduduyan-duyan. Maraming baga pag nagduduyan-duyan, kung may katait ka, ano. Basta ang duyan mo, itong siguradong dahil mapapatod. Kung nagduduyan-duyan ka, tuminahid si misis mo o ang girlfriend mo. Kung medyo maluya-luya ang lubid o pisi, baka hurulog lang ka mo. Ano. Tama kayong baga na nagduduyan-duyan ka, namamati mo ang ihip ng hangin. Ano. Napipil mo, nagtatama sa emo ang duro. Lalo na kunyang ka sa marambo na po uning mangga. Tahog na tahog ang saldang. Abang yaong kasi raro mapreskuhon, nagduduyan-duyan ka. Katahit man sa imong misis, man sa imong girlfriend, bigara pulas man sa iyang angog, man sa iyang buho. Nakikipag-uro holding hands ka. Basta siguradoon mo, ang lubid na gamitin mo, itong lubid sa paka. Ano? Dahil ka magamit ka itong lubid sa, lubid sa sablayan, ano? At iba, magkarala po ang kamo pagka mo mahulog yan sa imong misis o sa imong girlfriend. Magayon ang bagang parado yan do yan. Bueno, sa ngaran po kasi ito yung mga naging newsmaker sa loob ng programa. Ang tagapagtaram ka na PNP Baaw. Ang manager kan Prime Water, si Engineer Irvin Pares. So mga teacher, hali po sa mga teacher na hali po naman sa Perpetual Help National High School, na aking guest na sa programa, si Gibin Banse, si Maricel Glyza Villar, si Francis Richard Villar, and si Eric San Roman. Ang inoproser pong courses kan Senior High School dyan sa Perpetual Help and JAS, General Academic ABM, Accounting and Business Management, ang TUL, Technical Vocational Livelihood. Sa kulang tabang ini sa mga estudyante na pagka-graduate nindo, igmatulos ka mong hanap buhay, ano? Pwede pa makapag-abroad. Saka yan pong pangapunan ninda sa Brigada Eskwela, mag-participate po ka mo, ano? Ang mga nagpapa-eskwela dyan, bali dosing barangay ang papasira ninda, bago pa mag-abot ang Monday, May 20, para sa nationwide kick-off or start kan inaapod na Brigada Eskwela. June 3, aldaw na Lunes, yung man ang first day of schools for 2019, second semester na yan. Ano? Mga tugang, inabot na kami ng oras sa pamamaram sa mga nag-Facebook Live sa Muya, nag-watching. Thank you so much po. And more powers and lugabos. God bless us all. Mga OGT, kan Camarines Sur Nabua National High School, laging mga production aid na sinda, as in katabang ta sa technical. Yan man po sa mo yung mabut na Chief Technician, si Engineer Tony Aguilar. And sa information niya, ligdi si Aldrin Orlanda. Sa ngaran po ni Station Manager Milvin Barayoga, yaw ng grupo, may staff meeting kami ngayon 11 o'clock. Sa ngaran ni News Director
Dr. Mark Rodriguez, nasa Metro Manila ko niyan, may importanteng kalakawan. Sa ngaran kan mga pag-iriba, yan man si Paling Mar Baroga, yan si Philip Barasina, and Rocky Bayupo, nakatuwang tapos sa pag-atod ng mga report sa lawak ng programa. Ini po sa indong ka-connection, vehicle connection. Ini po si Kanundang Joey Habanalim, salamat tabi kan sa indong pag-antabay.